Pagpisulan eh. Pagkahuman, lahi na po yung mga ni. Uya, hanap ko patad sa kalibutan. Oy. Patay. Pagigulang ko. Patay ko pa dyan yung iya. Pag nyo na, dyan ko yung pang-disco ah. Ano mo si kawaton? Ini, sinapot ako yung makakalatan eh. Ikutan. Tayo putlong ko ni. Sakpan ko tagyan eh, babang lugbo. Apasahan ko yung pinuan. Nah. Nakakalit. Ini unod na yung mga sekretaro bro. Isa ka kuan, sekretaro. Isa ka punuan. Manayo ko. Ato kung sumabaw ba kay bahal yung itong saging ako to. Kasi gitaga na po tuglain ako saging dito. Dapat ko ni, suran yung pagpantay. Ay naman. Nabag-uwa pa kayo tagao. Tay natin sa unahan ba? Warga, gubulo-gubulo dito na pita oh. Sakpan din ako ng kawatanan ron. Doon doon di og ron. Tatay sila ba? Bukas sa buli ko. Patay surtin yung kayo pagpangawatan eh. Wow. Oh, asa naman itong bulang dream to? Patay! Ay na po! Nanaunsa man yung yuro na magsawa ito diwa na ko eh. Pagpalit ang bugas ano ron? Wala may bugas na kung saon na ron. Sakpan nila ko ng kumatanan ko. Ganun rin kapit kagat. Ay, naman dahil cute din kayo mabulig. Alan tawa lagi oh, napalagi kawatan na kaya. Ikaw din si pangawat sa kong saging dre ha. Banto bra. Patay na kagya. Patay na kagya. Patay na kagya. Hey gawas. Ha? Gawas. Gawas ang taka. Gaya na. Hey gawas. Sige, tsagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagat na puto lang tali. Hindi lumipas, bago lumaghali.